pada ato. Tunday modern mo na. Ika. Pabagon mo yan. May idea na mga barangay. Ha? And we are live here at Bombo Raga this Wednesday. Ito na naman po kami. Hanip po. Ayan. Modern. Recording. Happy. So, Uy. Okay. Si ano? Ako Siya si Bay. pa yung masatid yun. Pwede man baga. Bakit tayo? Sige. Turn front ko lang po ang camera. Hindi talaga to turn pag ano. Dapat sa phone pa lang. Turn. Hindi ko pag ano. Oh, yan yan. ayun si Shito. Ang babae siya yung ba't kamagod doon sa Jean Ailis. Ano ba siya? Alin ang... Tapi India. Hi! Hi. Sige, Shade. Ano bang nangyari doon sa reunion? Ay, hindi pala. Ang itlog pala doon, di pa ni? Itlog doon may pula. Hala! Manok na pula. Manok na pula. Ang ganda. Ang linaw, no? Babae. Ngit. Ang daming gas. Bye. Ang daming... Nene, Ay, di, ready na modern. kami. Tara! Go! Hindi ko oras na malaman yung buntis ako. Umiyak. Nagiging tato. Ado? Ay, Diyos ko naman. Anong pumasok sa isip niyo mga bata kayo at naisipan niyo magtanan? Nay, buntis na po kasi si Carla. Ay, Maria. Totoo ba yan, Carla? Opo. Magdadalawang buwan na po. Kaya nga po, naisipan na namin na magtanan. Magagalit po kasi sa akin ng tatay ko kapag nalaman niyang buntis na ako. Baka po saktan niya si Joel. Eh, talaga namang masasaktan kayo. Abay, ang babata niyo pa para sa ganyan. Eh, pero nandyan na yan. Ano pa bang magagawa natin? Maganda kayo. Pupunta tayo sa bahay niyo, Carla. Haharap tayo sa tatay mo. Oh, pero natatakot po kasi ako. Tama ang inay, Carla. Natatakot din ako pero handa akong harapin ang tatay mo. Mahal kita. At pananagutan ko ang magiging anak natin. Ay, mga batang ito, oo. Masyadong mapupusok. Hindi man lang mag-isip muna bago gumawa ng desisyon. Mabuti naman. At kayo na mismo ang pumunta rin. Dahil kung hindi, lalapit na sana ako sa barangay. Nandito kami. Ayusin ang ginawa ng mga batang ito. Ay, dapat na maayos na pag-uusap. Ay, paano magiging maayos yan? Ay, at buntis na. Pero hindi pa pwedeng masal dahil 16 anyos lang. Ay, nako. Kamabata pa. Tay, napag-usapan na po namin ni Joel. Magsasama po muna kami. Ay, nako, ano pa nga bang magagawa ko? Kahit naman tumutol ako, wala na din mangyayari. Lalo pa, buntis ka na. Abay, tayong talo dahil baya. Oh, wag po kayong mag-alala, Itay Nestor. Hindi ko naman po pababayaan si Carla. Mandaman ko po siya. Makakain niyo ba ang pagmamahal na yan, ha? Alam niyo ba
hindi yan isang kanin na mainit na pag napasok mo na sa... Pag napasok na yan sa bibig mo, pinin nyo ng ilwa! Eh, pinagsabihan ko na din ng dalawang ito. Eh, nagdesisyon ng pagsama na. Eh, kaya siguro, Nestor, gaan na natin sila. Ang tanging magawa natin ay gawin lang sila. Lalo na ngayong papasunan nilang buhay may asawa. Ay, ano pa ba? Para din sa aging tanggapin na lang natin ang pasya nila. Salamat po, Itay Nestor. Pangako po, hindi mo ako kay... Salamat po sa pag-unawa. Maraming salamat po. Babe! May magandang balita ako sa... Oh, bakit? Ano ba yun? May trabaho na ako. Ha? Tinanggap ako ninong ko doon sa grocery. Ibig sabihin, titigil ka na din sa pag-aaral? Hindi, babe. Pagkagaling ko sa school, doon ako tutuloy hanggang 11 PM ng gabi. Pumayag naman si Ninong na ganong oras lang ako tutulong doon. Naman, babe. Dahil kayo ang magiging inspirasyon ko ng anak ko. Saka, babe, ikaw pwede ka pang mag-aral habang hindi pa halatang tiyan mo. Ako bahala sa lahat. Talaga, babe? Payag ka? Oo naman, babe. Mahal na mahal kita. Kaya gusto ko, matupad mo pa rin ang mga pangarap mo. Tutulungan kita mangyari yun. Hindi magiging halagang pagbubuntis mo para hindi mo tuparin yun. Ipapakita natin sa tatay mo at sa nanay kahit naging mapusok kayo, hindi masisira ang buhay. Gagawin ko lahat para mabigyan kayo ng magandang buhay na magiging anak natin, babe. I love you, babe. Salamat, babe. Mahal na mahal din kita. Eto po ni... di pa. Iba po dito sa bahay. Natitira pa namin. Ay, ganun ba? Oy, salamat naman kung ganun. Bala ko din pagtinda sa school ng kahit na ano. Para kay baby. Ay, nako naman. Natutuwa naman ako at ganyan kayo mag-isip. Kahit maaga kayong napasok sa ganyang sitwasyon, kung nagiging matured kayong mag-isip, hindi kayo nagibigat sa amin. Anak, mag-iingat lagi, ha? Alalahin mo, buntis ka. Opo, inay. Alam ko naman po. Gusto ko lang po talagang makatulong kay Joel. Ngayon pa lang masasabi ko na magiging mabuti kayong magulang sa magiging apo ko. Ay nako, ang swerte niya. Dahil kayong mga magulang niya. Babe, ilang araw naman. Babe, ilang araw na madaling araw ka na kung umuwi, Pasensya na, babe. Sayang din kasing kinuha ko na yung... Sayang din kasi. Kinuha ko na yung alam na magtinda ng balot. Babe, baka naman mapagod ka ng gusto. Halos kulang na ang pahinga mo. Gigising ka pa ng maaga. Pumasok. Baka magkasakit ka. Kaya ko. Ako, hindi ako tatalaman sakit na yan. Ano akala mo sa sarili? Naman. Superman. Kaya huwag ka mag-alala sa akin, ha. Hindi ako magkakasakit. Dapat lang bawal makit. Dapat lang bawal magkasakit. Dapat tulad namin ni baby, ha? Dapat malusog ka din tulad namin ni baby. Oh! Masakit bang tiyan mo? Hindi. Manganganak ka na ba? Hindi pa. 5 buwan pa lang naman to eh. Para kasi naramdaman ko na kumilos si baby. Talaga? Oo, ayun o. Pahawak na ako. Oh. Oo nga, babe. Naramdaman ko kumilos si diba? baby. Baby. Anong oras na? Pero wala pa rin si Joel Ay, bakit gising ka pa? Masama sa'yo puya. Nay, wala
wala pa rin po kasi si Joel. Hindi ko po. Ha? Abay, bakit wala pang batag yon? Dati naman, 2:00 pa lang, nandito na yon. Saan kaya nagpunta yon? Carla! Tao po! Ay, sandali! Ah, Ay, kung makakatok naman ito eh. Ba? oh. Aling Alba. Oh, Ay, si Carla po. Si Carla ho. nandito. Bakit? Ay, nako. Carla. Bakit po? Aling Alba. Si Oh. Joel po. Napagtripan ng mga anik. Ano? Nasasaksak po siya. Nakasaktan siya. Hindi. Paddington, Carla. Ang yun na to. aparato. Yun na to, Kuya Jing. Aparatos ni sa ospital. Oo. Itong tararat. Oh, di bonus. Sige.